Sige, baba. Bababa kami ng fuel tank dahil sira yung pump nito. Yung hose dyan wala sinabitan. Sige, mamaya na lang pagka baba pa uli. Yung ano, yung sakit. Tingnan mo ro sa kabila. Unat ba? Itaas mo konti para hindi siya maano. O, tingnan mo na yung sakit doon. Wala kang dala screw, kaya bang tanggalin yung ano? Hindi abot? Abot dito. Kabila. Taas ko pa ba? Okay lang. Ano kailangan dyan? Screw? Hindi. Sige, baba. Sagad mo. Yan, wala. Sa oras na. Agad. Nakalagay sa... dali mo baka. Yan. Adobo, block, tsaka lemon. Pabidyo ka. Nakita mo yun? Pinatok ko? Nakita nung pinatok? Oo. Ayan o. Ayun, wala na naman o. Ayan o. Ayan na naman. Ayan, wala na naman o. Kaya sira na itong pump na to. Okay. Ito, nakakabit na lahat. Titistingin na lang namin kung mayroong kung nagre-response yung pump nya. John, iod mo nga. Okay na John, nagre-react dito. Start mo. Ayan na po, umandar na po siya. Solve na po yung problema niyang hindi makaandar. Oh. Maandar na po siya. Ipatay ko uli. On. Start. So okay na. Fuel pump lang yung naging issue niya.
Sige, testingin mo yung reverse. Okay. Sige, okay na yun.